ano? Pase. Kuya ba? Gusto ba? Kumusta? Halika muna dito, Iron. Kailangan ba tulong dyan? Kailangan pa? Ano? Dudublin? Malaki eh. Pareho kayo ng ano? Kayo tatlo. Dublin natin. Gaano kalaki yung sa'yo? Ang kalaki yung tent nyo. Baka gusto mo rin lang may entrance. Dalawahin na lang natin. Sigurado kayo, hindi kayo nakasawak. Maliit naman yung dati sa ano, sa tent. Okay na yan. Daanan nyo na lang. Ayun kami. Dito kayo. Asa na yung tent? Steak? Kompleto naman sa steak ni. This is good. One of the pieces. Ito mi? PC? Asa na yung PC? Ang laki pala ng tent mo, sister. Ang liit ng ano, no? Come on, Pinon. Sa ibabaw. Pinon, halika na. Saan mo, Pinon? Sharon, you help your mom. Ito, ano mo, sister, itong kumot mo. Tanggalin mo na to. Pinon, You help your parents. inyo? Gawin ko na. Oops, I don't have power. I need to recharge my camera. You have to work faster. Faster. I have only 4% left. YouTube ko yan eh. Building. Ay, panor na ito! Panor na! Ayusin nyo ha kasi 13% na lang to. Hindi walang take 2. Bawal take 2 dito. Kasi nagre-recharge pa. Kulang. Vanlife Pinoy! Panor na! Vanlife Pinoy sa Chester.
Saan yung pinto nyo? Sa side? Pintuan nyo. Sa side? Iba-ibang tent pala. Ano yan? Isang banyo na naman? Ha? Isang banyo na naman, CR. Hindi maayos ayos yung banyo talaga. Yung banyo. Ayan na. Side entrance kayo, side entrance. Yan. May kurtina ka kasi, sir. Sir, may kurtina. May hatakan pang pintuan, sir. Oh. Sino ba? You go down now. Tayo lang si Bang. Tayo naman si Man. Push start. Nito, can I use it? Push start pala. You need to push start it first. Magdaan ka. See? You need to push start before you go. Drive ka. Chris, kailangan martilyo yan. Ay, martilyo. Doon, sa kabila yata. Kasi hindi siya diretso. Kailangan lang daw yung buto-buto. Mahina ka na dito sa buto-buto ah. Kulang ka sa practice ah. Pag yung tumatagal ka sa buto, mamagaling ka. Wave na, wave! Oy, galing! Party na! Party na naman! Oy, nakangat na lahat. Hindi pa yata nagtaing eh. Ayun, may pansit. Para pinipip yung pintuan nyo. May kurtina ka dito. Saan pa yung buto? Ang kurtina. Naharap ka. Nakaharap kayo kay Kuya. Ang view nyo si Eden eh. Kiron, you hold it. Music something? Sino ang mga nagpaw nito? Ha? Si Pan Ornat na naman yan. Uy, cameraman lang ako dito. Kulang ba yan pagbaon? Hello. Kaya pala bumabante mag-isa. Tumatang to. Ano ko yung mga comporter? Lower mo rin sa loob.
Lower mo muna. Hindi na natin kailangan to? Ha? Hindi, natin yung mga flights sa lupin. Kailangan natin tape, wala tayong tape. Sa likod. Wala kang tape. Mamaya malamig dalawa sa likod. Hindi na lumalabas. Hindi lumalabas. Papasok. Papasok. Papasok lahat. Higupin mo! Buksan mo yung mga bintana. Nakasarado bintana eh. Yeah, you can use that. Yeah, you can use it. You want it? Yeah, just go ahead. I'll just go charge it later on. There's no more power. Anong name niya, Grace? Zachary. Zachary, yeah, just use it. Dapat naka-angle. Dito ba? Sa gitna. Dito, Mark. Tawa na yan. Bibili na ako nito. Saan kaya makabili nito? Sa Walmart. Madami yan sa Walmart. Oo. $1 na yan sa Walmart. Ganun mo lang, wala na. Kalain mo yan. Nahirapan tayo dyan sa CR na yan eh. Saan? Yung CR niya nga. Yung doon. Yung sa loob. Dapat gamitin nyo yan ha. Sayang yung hirap na paggagawa. Lalagyan ng mga panyan. May lalagyan pa siya ng mga panyan doon eh. Pang ilaw yata yun doon eh. Refrigerator. Dapat palabas. Ha? YouTube. Sino gusto magpa-YouTube dyan? Hindi na binat yan, ay kulang. Malamig. Mamaya mas malamig, 40 lang. Paano? I'm going to remove the battery. No, those are the parking spots. Ganyan na. Ay, buti na lang, naka-jacket. Oh, Mark, party niyo. Masyadong malamig. Kailangan na tindihan yung campfire. Anong... Nagbaliktad. Dapat siya doon. Yung pinanggatan niyo iba. Anong iba? Ganyan, hindi naman na yan. Dapat umabot dito. Hindi umabot. May tali naman eh. Pwede naman yan, pwede na yan. Ito maliit din. Dapat i-angle nyo yung peg. Dapat naka-angle.
Ronel, pa ganon. Wala nang pangano. Wala ka nang page. Dito na. Perfect. Diyan sa sasakyan ni Martin. Sa sasakyan na niyo. Ang layo na. Hindi, pwede yan, itali lang. Oo, pasok mo dito. Ayun, tube. Saglit lang, tanggalin mo. Dapat pumasok ang tube Saglit lang, dito. sige na. Para hindi tulad dito. Oh. Ayun o, nag-clack. Hindi, dapat papasok dito lahat. Para, From here, oh. I don't know, pero iba kasi itong ano nyo. Martin, Sa kabila, wala. magkabilaan yung ganun. Ito, hindi siya tama. Hindi tama ito, iikot yung ganun. Pwede na yan. Oh. Kasi tignan mo, mahangin masyado, gagalaw yan. Oo. Hindi, sasaksak mo pa yung dulo doon. Ha? Hindi, yung dulo doon. Kasi iba yung ano niya dito. Kuya Pan! Yan, ipasok mo dyan. Oh, hawakan ko. Ha? Oh, kulang pirsa ko eh. Kulang. Anong gagawin ko? Ipasok mo. Iba ito. Oh, baba. Pasok mo ito. Itong kanya. Yes, iba ito. Iba itong taas niya. Ipaikot. Ano? Oh, ikot, Mart, Mart. Ikot ito. Trapal. Itong trapal. Sa ibabaw. Yung bubok niya. Ano lang kasi ito siya stable. Oh, Gumagalaw. ayan na, oh. Halika. Ay puta, nakakabit eh. Ayan. Sa poste. Ayan. Yung filtro. Oh. Tapos, ikot. Tingnan niyo kung ano. Doon din. Ha? Hindi? Hindi pa, ikot pa. Ikot. Ikot. Saan yung ano nito? Maluwag pati. Wala yung I-adjust tayo ng alawan nito. Ha? Dapat dito talaga tinitira. Oh, may siniyang pala oh. Oo nga eh. Tinakpan niyo yung sinihan ha. Lahat tayo dito sa likod. Ganon din. Same lang. Same lang. Pareho lang. Pareho lang yan. Anong butas mo ang hinahanap ko? Yan pala. May butas. Saan man ito ikakabit? Wala mong kabitan dito. Ayun. Yun, may butas. Ayun niya, ayun. Yan. Mart, ikabit mo nga ito. Ito, dito. Ito. Kabit din yan sa butas. Palaki.